Makabula nga flash flood ing bilyari king syudad na ning San Fernando, Pampanga anyang aprumero na ning bula na ning Agosto. Limbugya ing Jose Abad Santos Avenue, emu parti ning business district ning syudad, nune metong yamu naman kareng major thoroughfare king Region 3. Eya mo naman miligtas ing Capitol Boulevard na magsilbi mo namang lugal ning komersyo at aliwapang investments king syudad San Fernando. Keng MacArthur Highway naman tulid na ning Jose B. Lingad Memorial General Hospital hanggang naking Barangay Juliana at San Jose, may yakit ing hanggang tud adanum. Makanyan muna maning meging eksena king B. Mendoza High School Boulevard king Chupaco at papunta king Kabalenan. Anya ing kutang daring Fernandino at Fernandina at deng sablang magobra king syudad ame stranded. Ot kabilis mitasing danom kilob na ning may gita 2 oras a pamanuran. Metong aldo bayo ing milyaring flash flood pasyag na ning Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st Engineering District Office ating problema king baradong kanal king San Fernando. Makikita mo na malaki yun sa ilalim eh. Yung opening yun, pwede pumasok ng tao. Nakukuha namin doon mga gulong ng sasakyan, mga iba-ibang basura, mga diapers, ganyan. Tsaka yung mga pet bottles yan, marami. So, yung mga kababayan natin, kung makikita mo, minsan, kumakain sila or umiinom, tapos biglang tapon na lang dyan. So, kawalan ng disiplina, yun ang nagiging rason na kung minsan hindi nila napagtutuunan ng pasyente na yun ang nagiging dahilan ng pagbabara ng mga kanal natin. Aliwane maning meging amano na ning city engineer kinabukasan kaya rin na ning albog. Pa magdisilta mo kareng katang waterways. Inki katang disilting year-round ingagawan tamo and mag-invest tamo kareng bako and heavy equipment bakan taon our own adi disiltala den kay katamong waterways and ikita naman ning San Fernando River continuous yung magflow. Itamupin talaga ingay experience tangi ni maragula volume. Bang manintun solusyon king problema king albog. Payaw siyang meeting ing Multi-Sectoral Governance Council o MSGC king syudad. At tegunan dari Mayor Vilma Caluwag, dating Mayor at Congressman Ocar Rodriguez, Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated past President Rene Romero at ing Technical Working Group ning DPWH Region 3, Department Heads na ning LGU at deng aliwapang stakeholders king syudad. Sinasabi nga nila, although umulan nga ng sa Angeles, pero hindi ganun kalakas sa concentration dito sa San Fernando. Tama ba yung sinasabi yung nila? Sir, time po na yon sir, halos nagsabay po sila from halos 5:30 p.m. po hanggang 8 p.m. So yung sabay po sila thickness ng rainfall, parehas lang sila? Parehas, okay, sige. Marahil ito na yung pagkakataon para mag-come up tayo ng isang common na pananaw. Ano ba ang nagdulot ng matinding pagbaha noong Bagyong Karina at itong wala namang bagyo, no? Pero malakas ang buhos ng ulan nitong nakaraang Huwebes. Basiking dokumentasyon na ning CLTV 36 News adwalang thunderstorm reng misunod monitor na ning Pag-asa DOST. Megpauran emu kem Pampanga, Nune, Nueva Ecija, Tarlac, Ampong, Bulacan. As of 3 p.m. ning August 1, Lultoking Advisory number 11, asune king kategoryang moderate to heavy rainfall ing Pampanga at ing thunderstorm number 13, makasentro ne king digital mapping forecast ing intense sa pamanuran king mabilog a probinsya. Anya agpang king hydrology sa Engineer Hilton Hernando ning Pampanga River Flood Forecasting and Warning Center ating monitoring king amount na ning rainfall. Taga nang malawot malyari ing flash flood uling 70 mm ing volume ning mibugno sa danum.
center kahapon. 70 millimeters yon in around 2 hours. Pero yung mga more or less mga 65 yata nangyari in just less than 30 minutes. So heavy, intense po yun. Kung sobra na yun. Torrential ang labas nun kasi bigla yun na kung ipagpapalagay natin, kung ibubuhos ko ang isang basong tubig ng bigla, ganun ang dating. Kaysa yung isang basong tubig at dahan-dahan ko lang siyang binubuhos, parehas nga ang amount, pero matagal naman yung time na it takes. Kaya yun po yung masasabi kong sitwasyon na nangyari kahapon. At 2 taon na pong na-encounter natin yung bagyo. At pangatlo po, ngayong taon na to, first time po na bumaha ng ganun kagrabe, no? 2 oras lang po yung ulan, pero binaha na po tayo dito. June pa lang po tapos na yung desilting natin, paglilinis natin ng mga ilog, mga kanal. Kung makita niyo po yung mga ilog natin, may nakalagay po na kulay orange doon na pangsala ng basura para po matrace natin kung saan nanggagaling yung basura. At natuklasan po natin yung basura nanggagaling sa taas. Mayap na yung makasigurado. Anya kingamano na rin mamuntukan keng MSGC. Dapat yang pakasiguraduan nung tutong hala ng baradong kanal. Sikapin po natin na magbuo ng isang situationer. Kasi iba-iba po ang lumilitaw na pananaw. I have been doing a lot of social listening lately. Nagkukulangan ng impormasyon. Pero basically, lahat ay nagtatanong. Ano ba ang nangyayari at paano ba ito susolusyonan? Clarify po kasi yung sinasabi po kasi ni Ma'am Son, Thursday po yung nangyaring biglang pagbaha. So Friday morning na-interview si DE. So after niya na-interview ako, parang hindi po kasi talaga nagkatugma yung sinabi namin. Sabi ni DE, barado, ganyan. To sabi ko naman, hindi barado. Kasi po, kami po talaga very confident kami na binubuksan kasi namin. Kaya alam ko po na hindi barado. Even the MacArthur Highway and JASA, portion po niyan, yung mga critical points, binubuksan namin. Pero clear po kanina, sabi ni RD, kapag National Road, sa DPWH. Pero since jurisdiction po ng San Fernando, kapag may means naman tayo, syempre tayo din apektado, ginagawa po natin, nililinis natin. So year-round na po yan, yung mga critical points po, talagang binubuksan natin at sine-check. Tapos, nung Monday, inopen po namin ng JASA to make sure, para walang pagdududa. Ang lalim po nung kanal, nung hinukay po namin, wala na po kaming nakuha. Abe mo rin keng menga yat sit, reng menga kitid ng dalan ning danum pauli na ning road widening at elevation o pamagtas king dalan. Anti mo yung MacArthur Highway king danay na ning intersection hanggang king Ulyan at Barangay San Jose. Nakikita ko po ang baa kapag malakas ang ulan, karamihan, intersection Dolores hanggang Garbes. Ang tubig na biglang lalaki ang tubig yan. Nakikita ko po kasi dyan, sama nyo po sa pag-aaral nyo, ang MacArthur Highway, nag-widening po tayo dyan na ilang beses. Dati, ang creek sa provincial, almost 4 meters. Nag 3 meters dahil sa kaka-widening. Ngayon, ginawa natin ng drainage, naging 2 meters na lang. Pakibat na naman ng DPWH Region 3 nung mika-upgrade ka ring dalan, bera kanu ka ring pakikonsiderara ing kanal. Kasi sa upgrading po ng ating mga kalsada, ito po talaga ay may kasama naman pong improvement din po ng ating mga drainage. At kung kailangan po magkaroon ng mga relief pipes para makatransfer sa kabilang side, ay nilalagyan din po natin yun. And then director po tayo lagi ngayon sa ating mga outfall. Ito po mga malalapit na mga rivers and creeks.
Magumpisa tela bastagan amata sa porsyon ning San Fernando metong karengamon reng informal settlers. Sumismo king dala na ning danum. Maging sangkanlamo naman kanureni king mabagala pa magkati na ning danum at king albug amamagus king dalan king MacArthur Highway dane na ning Maimpis Kebiyawan hanggang na king Dolores at St. Jude. Agpang kareng stakeholders ning syudad ing solusyon king pa magresolba king albug magumpisaya dapat king barangay level. Ang width ng Kebiyawan Creek is about mga 15 meters. Ngayon po siguro ang pinakamalaki niya is 3 meters na lang po. So ako po, hindi siguro pondo yung problema, it's more of the political will eh. Lalo na nagsisimula po tayo sa mga barangay level eh. Abeya rin king mi buklat tapisa sabyan ing konsepto ning urbanization o reng mitatalaka da real estate subdivision ama kapagbayo king pulainan ning danum. Kung familiar po kayo dun sa area, sa tapat din po ng San Miguel, tapos meron po parang bridge doon. Tapos kung going San Fernando po kayo, yung right side, naka-open, pero yung left side po kasi, tinabunan na po siya ng La Primavera. So, kung pwede pong i-revive natin yon, pwede din po siya as additional diversion po ng water. So yung public perception parang pag tinignan natin, parang meron silang hinihintay, meron silang ine-expect na mangyayari, na gagawin natin, na makikita nila na ginagawa natin. Parang meron silang mga ideya, meron silang haka-haka, meron silang opinion, iba't iba, pero lahat parang ang sinasabi, gobyerno may kailangan kayong gawin, parang ganon. Pribadong sektor may contribution kayo. Barangay, kumilos kayo, something like that. Api sabyan niya naman ang timong short-term solution ing restoration na ning pumping station king Palawi. Adane na ning San Fernando River a magpump danum king Santo Tomas San Fernando Tail Dike. Mi kapisasabyan pamuri ning dalan na ning danum keng mesabing lugal uling kareng lalbug a porsyon na ning Bacolod at Santo Tomas. Parang temporary, palliative solution po yung sa pumping station with regards. Nung malakas ang tuloy-tuloy po yung nagreklamo yung Minalin sa amin. Noong pong nagkaroon ng pumping station na nabanggit kanina, ng Mega World na propose nila. Kaya po ininto ng city yun dahil na-rehabilitate natin yung San Fernando River. Yung Sagip Ilog program ni Mayor Ocanon. So, hindi na kailangan. Tsaka isang dahilan pa, it costs us dahil yung sa maintenance. No? So, kaya po na yun. Ang problema ngayon, yung binabanggit ng Mega World, isolated ang Mega World no? Kung titignan mo. So maybe, yung kanila, siyempre, yung personal ng Mega World. But sa atin naman, yung pangkalahatan yung tinitignan natin. Kasi po, kung ma-observe din natin, yung lalo na yung talaga taga San Fernando, kung ulan ng malakas sa San Fernando, obserbahin nyo, kino-contain ng mga facilities natin, pululbog, hindi lumulubog. Kahit na malakas ang ulan dito. Pero, pag ang malakas ang ulan from the northern portion, agrabyado talaga. Suya pa keng feasibility study ing flood control project master plan ning Syudad San Fernando ang magkaalaga ka ng 1.8 billion pesos basic proposal. King panwala raring may kiramdam mas manayon nung integrated jeng master plan kareng Mississippi nga balen at aliwamu king Syudad San Fernando. Kasi kung San Fernando lang po, lilinisin natin ang San Fernando this year. Next year, silted na naman yung mga waterways. Ang gusto kong sabihin na Tita Sonia and Mayor and Paringoka, yung flood summit would be not only San Fernando, but pati yung mga karatig syudad at saka munisipyo.
Agpangkang former Mayor Oscar Rodriguez dakal nami bayo king topography na ning kabisera ning Pampanga magumpisaan niyang memakbunging pinatubo. Anya nung kararasan niya ngening albog, mayap yang i-revisit ing strategy ra kanitang binanchore ing kabilyanan ning San Fernando River ating downfall king Pederosa asakop na ning balena ning Santo Tomas. Panibatan na niyang mamakbunging pinatubo so sera na ing San Fernando River kay San Juan. So itang flow papunta kay west ay malyari. So nekatasing bandang Bacolor, ginawa kaming paralan. Dinisilp miya yung San Fernando River banda kay Ciudad, and then dinapad kay itang Mapalad Creek, alaman, Leko Milaretang Aliwang Bale, penyad kay pondong mika waterway siya kay itang San Felipe, papunta Federosa. Kaya kami ikit kanita, Paul G, kailangan continuous desilting operations. Panayang heavy silted yung areang bababaanan ng Danumtamo. Inyawad na naman Rodriguez king provincial government ang manalakaran king pamagsamas king master plan. Uling ing San Fernando, lupa ning probinsya. Ame sabing kabisera, anya kailangan niyang lingapan at sopan. Mo kiti San Fernando, kailangan integrated siya ang gaya ka rin. Provincial level yan dapat tumirang gusto kaya proper desilting operations. Huling mo king San Fernando yung desilting, mo rin lumuwaling Danum. Kailangan continuous siya hanggang dagat. Meging commitment na naman ng DPWH Region 3 pa magluwalas ka ring dalanan ng Danum. Aumpisan da naman iba't maimpis hangga na King Dolores. King short-term solution agpangkang ARD Santo Domingo, pakikwanan ra kanong manantabe kareng pamaglinis kanal at river system ning San Fernando. Ang short term po natin at immediate ay yung pong ating paglilinis po ng ating mga drainage at yung ating pong mga pondo na meron po tayo ngayon ay bibilisan po namin ang pag-i-implement with the support of our local governments, especially on the relocation of mga informal settlers kung meron po tayong mamimit. Keng tutuking special report ng CLTV 36 News, pakibaluan tala rin kabilyan da rin mainstream river king Ciudad San Fernando at ring creek at iknangan da rin mapilang individual. Ako yung kayong talasuyo ay Paolo G. Santos, ating pusong makabalan.